Good day sa inyo mga master. Ang project natin ngayon itong Mitsubishi Strada. Ang issue niya mga master, hindi siya may start, walang redondo. Yan. Kahit i-start dito walang reaction yung yung susi, hindi siya ma-start. Sa mga Strada mga master, meron na siyang alarm. Pagka tinanggal ko tong fuse ng alarm, ito, tinanggal ko yan, start ko yan, umaandar siya. Pag tinatanggal ko yung pinaka fuse ng alarm, ito, ibig sabihin mga master, nagka problema to sa system ng alarm. May bumigay na pyesa. Bali sa alarm mga master, mayroon siyang cut off relay ng starter. Ito yon. Check natin yan mga master, kasi pag nagloko yung relay na yan, hindi mo talaga mapapaandar. Bale ito yung relay mga master na relay ng cut off ng start ng alarm. Bali pala itong relay na ito mga master, hindi siya yung ordinary na relay lang. Bali two-way ito mga master. Ayan, ito na yung relay mga master. Walang makuhang bago. Kaya itong surplus Japan na lang ang ikakabit natin. Bali tatanggalin na lang yan yung mga niya. Ikabit na natin yung relay, tas kinabit na natin ng fuse. Try na natin kung aandar na. Ayan, mandar na siya. Yun lang mga master, sana makatulong sa inyo pagka na-experience nyo yung ganitong trouble.